Welcome to English Grammar Lesson Tagalog Edition with me, Teacher Maya, na magbibigay na naman sa inyo ng isang short quiz with answers and explanation. Simulan na natin. Gaano ka ka-familiar sa voice of the verb? Take this quiz to find out. Alin sa options ang merong active verb? Ang option B. Aling sentence dito ang merong passive verb? Ang option C. Alin sa choices ang gumagamit ng active verb? Ito ang option B. Alin sa mga options ang merong passive verb? Itong option A. Alin sa mga sentences ang gumagamit ng passive verb? Itong huling sentence. Bakit yon ang answers? Ito ang explanation. Sa item na to, ang sentence na may active verb ay ang sentence B. Para malaman natin kung active or passive ba ang verb ng sentence, titingnan lang natin ang meaning at form nito. Sa meaning, active ang verb kapag pinapakita nito kung ano ang ginawa ng subject. Passive naman ang verb kapag pinapakita nito kung ano yung nangyari sa subject. Sa sentence na to, ang verb ay nagpapakita kung ano ang ginawa ni JR. So active ang voice ng verb na to. Ang verb na was given sa sentence A nagpapakita kung ano ang nangyari kay JR, nabigyan siya ng second chance. Isa itong passive. Ang sentence C naman na will be given ay nagpapakita kung ano ang mangyayari kay JR, mabibigyan siya ng second chance. Passive din. Sa structure, tandaan lang natin na ang passive form ay combination ng be verb at past participle. Now, sa sentence na to, ang has given ng sentence B ay hindi combination ng passive form na be verb at past participle, kaya ito ay isang active. Ang sentence A ay combination ng be verb at past participle, at ang sentence C, kahit na meron itong dalawang helping verbs na will at be, nagtatapos pa rin ito sa combination ng be verb at past participle. Kapag nagtatapos ang verb phrase ng combination ng be verb at past participle, ang verb phrase na yan ay passive form. Sa item na to, ang sentence na may passive verb ay ang sentence C. Malalaman natin kung active or passive ang verb ng sentence depende sa meaning at form nito. Sa meaning, ang active verb ay nagpapakita kung ano ang ginawa ng subject. Ang passive verb naman ay nagpapakita kung ano ang nangyari sa subject. Sa sentence C, pinapakita nito kung ano ang nangyari kay Renz. Binubuli siya. Pero sa sentence B, ang verb ay nagpapakita kung ano ang nagawa na ni Renz. Nang bully siya. Active ang verb na to. Sa sentence A naman, nagpapakita ito kung ano ang ginagawa ni Renz nang bubuli siya. So active ang verb na to. Sa structure, makikita natin na ang sentence C, ang last two words niya ay combination ng be verb at past participle. Being, bullied. Ang being ay continuous form ng be verb at ang bullied ay past participle ng bully. Pero ang sentence B, ang verb niya ay combination ng had at past participle. Hindi ito passive form. Ang sentence A naman, ang verb niya ay is bullying, combination ng be verb at present participle, yung ing form ng verb. Hindi ito passive form. Sa item na to, ang active verb ay nasa sentence B. Malalaman natin kung active or passive ba ang voice ng verb sa pamamagitan ng pagtingin sa meaning at form nito. Kung ang verb ay nagpapakita kung ano ang ginawa ng subject, ito ay isang active verb. Pero kung pinapakita ng verb kung ano ang nangyari sa subject, ito ay isang passive verb. Ang verb sa sentence B ay nagpapakita kung ano ang posibleng ginawa ni Vianessa. Malamang, in-erase niya yung list. Isa itong
active verb dahil about ito sa nagawa ng subject. Pero sa sentence A, ang verb ay nagpapakita kung ano ang nangyari kay Vanessa. Na-erase na siya sa list. Ang verb naman sa sentence C ay nagpapakita kung ano ang mangyayari kay Vanessa. Tatanggalin siya sa listahan. So passive ang meaning nito. At kung titingnan natin ang form ng sentence B, ang last two words na kanyang verb phrase ay hindi combination ng be verb at past participle. Nag-i-end ito sa have erased. Hindi kagaya ng verb ng sentence A na ang last two words ng verb phrase ay been erased. Combination ng be verb at past participle. Ganon din ang verb ng sentence C. Ang last two words ay be erased. Combination ng be verb at past participle. So titingnan lang natin ang last two words ng bawat verbs kung madami ang helping verbs na ginamit. Kapag combination ito ng be verb at past participle, isa itong passive form. Sa item na to, ang passive verb ay makikita sa sentence A. Malalaman natin kung active or passive ba ang verb sa pamamagitan ng pagtingin sa meaning at form nito. Sa meaning, active ang verb kung pinapakita nito kung ano ang ginawa ng subject at passive naman kung pinapakita nito kung ano ang nangyari sa subject. Sa sentence A, ang verb dito na should be introduced ay nagpapakita kung ano dapat ang mangyayari kay Mark Lee. Dapat na-introduce na siya sa parents ni girl. Kaya passive ito. Hindi kasi ito gagawin ni Mark Lee, gagawin ito sa kanya. Pero sa sentence B, ang verb ay nagpapakita kung ano ang nagawa na ni Mark Lee na introduce na niya si girl. Isa itong active verb. At yung sentence C naman, nagpapakita kung ano yung hindi ginawa ni Mark Lee. Tungkol pa rin ito sa gagawin or hindi gagawin ng subject. Kaya ito ay isang active verb. At kung titingnan natin ang form ng mga verbs, ang verb combination ng sentence A ay nagtatapos sa be plus past participle. Isa itong passive structure. Ngunit ang verb ng sentence B ay combination ng has plus past participle. At ang verb ng sentence C ay combination ng did and base form. Hindi sila mga passive structures. Dito naman sa item na to, ang passive verb ay nasa sentence C. Makikilala natin kung active or passive ba ang isang verb sa pamamagitan sa pagtingin ng meaning nito at ng form. Sa meaning, active ang verb kapag pinapakita nito kung ano ang ginawa ng subject. Passive naman kung ano ang nangyari sa subject. Sa sentence C, ang verb ay nagpapakita kung ano ang nangyari kay Mona. Sinabihan siya na panoorin yung movie. Hindi siya ang nagsabi, siya ang sinabihan. Nangyari ito sa kanya. So dahil hindi niya ginawa ang action ng verb na to, isa itong passive. Pero ang verb ng sentence B na has told, nagpapakita ito kung ano ang nagawa ni Mona. So hindi ito passive. Ang verb naman ng sentence A ay nagpapakita kung ano ang ginawa ni Mona. So, hindi rin ito passive. Makikilala rin natin na passive ang structure ng verb ng sentence C dahil combination ang last two words nito ng be verb at past participle. Ang be verb nito ay ang being na continuous form ng be verb at ang past participle ng tell, ang kasunod nito is ang told. Pero ang verb ng sentence B ay combination ng has at past participle. Hindi ito passive form. At ang sentence A naman, ang verb niya ay combination ng be verb at present participle, yung ing form ang verb. Hindi rin ito passive na pattern ng verb. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.